this is probably the cheapest Iridium spark plug that you can get in the market. The question is, okay kaya siya? Hey guys, what's up? It's Jay Buen Suceso back with another video, and today we're gonna talk about this Iridium spark plug. Yes, I know guys, medyo matagal akong nawala. Medyo na-priority lang yung ibang bagay. But anyways, I am back at it again. And I'm just gonna announce real quick na I'm gonna be going to do moto vlogs because andyan na yung Gopro and inintay ko na lang yung mic adapter. So, ay abangan nyo yung mga video ko na yun guys. But anyway guys, we're gonna talk about this spark plug. So, we're gonna talk about on how much is this, saan makakabili yung performance, saka pa paano i-install. So, nabili ko siya sa Shopee. I think I got this for 80 pesos. Let me just check. So, I got this spark plug October of 2018 kay Motor King sa Shopee for only 80 pesos. Yes guys, you heard me right. It only cost me 80 pesos isang piraso. So, if you're gonna compare other brands, nasa 500 pataas. But eto, 80 pesos. Oh my gosh. That's why hindi na ako nag-isip kaagad. Binili ko na kaagad 3 piraso and then pinadala ko na sa amin. Upon checking din naman kasi guys, ang dami rin namang review na 5 stars. So sabi ko, wala namang mawawala sa akin siguro kung bibili ako ng 3 piraso. So pinadala ko na kaagad dito. And then, pagdating dito ng spark plug guys, syempre, pinalitan ko kaagad yung spark plug ko. By the way guys, FYI lang, no? Yung takbo ng motor ko by that time is nasa 30,000 kilometers. So yung 30,000 kilometers na yon, stock spark plug pa rin yung nakalagay sa akin. Hindi pa ako nagpapalit. So kung tutusin, dapat palitin na yung spark plug ko. So 30,000 kilometers, stock spark plug. So medyo worn out na rin talaga siya. That's why, pagpalit ko sa spark plug na ito, paggamit ko nito is talagang naramdaman ko na nag-iba yung takbo. Mas medyo maganda yung response ng throttle, yung medyo ramdam mo kapag tina-throttle mo medyo maganda or mas mabilis yung response rate ng engine. And then also maganda yung tunog ng pipe kasi by that time naka power pipe ako. So medyo lumakas and ramdam mo overall talaga na nagbago yung takbo. It makes sense kasi worn out na nga yung stock spark plug. So I've used this spark plug for 5 months, and in that 5 months guys, wala naman ako naging problema. I was happy with its performance. Fuel consumption, parehas lang din naman siya ng stock. So I have decided na magbalik na lang din sa stock. So bumili ako ng stock spark plug sa Yamaha. I think 120 pesos or 150 pesos. Basta somewhere that price range. So nung pagkabalik ko ng stock spark plug, kinabukasan, pumunta ako ng IRC Bike Fest sa Pasay. Nung papanik na ako ng sukat flyover, bigla nag-backfire yung motor. Buti lang di pa ako nakakapanik. So pagka-backfire ng pipe, nag-try ako mag-accelerate syempre. Wala nang acceleration, wala nang throttle response. So tumabi ako. And then pagkatabi ko, sinenter stand ko yung motor. I tried to push start, ayaw gumana. And then I tried to kickstart, ayaw umandar ng motor. So by that time, I have contemplated, nag-isip ako, ano kaya yung pwedeng maging problema, no? Ano ba yung ginawa ko? Bakit kaya naging ganito? So, because stock spark plug, okay naman kasi kakapalit ko lang ng stock spark plug. Nag-full tank ako, unleaded kaya yung nalagay o diesel? So tinignan ko yung gas tank. So amoy unleaded naman. And then, sabi ko, so I'm gonna check the spark plug. So pagka backlash ko ng flarings, nakita ko yung pinaka spark plug cap hindi nakalagay. So sabi ko, paano matatanggal to? Hindi naman talaga dapat natatanggal yon. So binalik ko yung spark plug cap, and then tinanggal ko ulit, and then napansin ko na lumuwag. And then I realized na yung Iridium spark plug is mas malaki itong part na to kaysa sa stock spark plug. So syempre, nung ginamit ko siya for 5 months, yung spark plug cap na nakakabit dito is lumuwag na rin. So nung pagkabalik ko ng stock spark plug,
Pagkabalik ko is maluwag na siya, so natatanggal na talaga siya. Balik lang ako sa stock spark plug, yun, doon na nagka-problema. Kasi yung spark plug cap, lumuwag na. Kasi mas mataba to kaysa sa stock spark plug. So, by that time, binalik ko to. So, nung pagkabalik ko sa kanya, ayun, hindi naman ako nagka-problema. 2 weeks later, biglang ganun na naman yung nangyari. So, nag-backfire ulit. Tapos, ayaw niya na ulit mag-gas. Upon checking, binuksan ko ulit yung flarings. Binaklas ko ulit yung flarings. Tapos, tingnan ko yung spark plug. So, pag-check ko, guys, yung spark plug cap, nakapasok naman. So, hindi naman siya natanggal. Pero sabi ko, bakit ganun? Minsan, pumapali yung paggagas ko. So, nagagas ako. Pero minsan, umarangkada. Minsan, hindi. Sabi ko, problema nito. Sabi ko, patay tayo dyan. Ano kaya naging problema nito? Tinanggal ko yung spark plug cap. And then, pagtanggal ko, nakita ko, guys, na nawala yung dulo. So, nabakli. Guys, itong dulo ng spark plug, yan, dapat yan nandyan. Oh my God. Yan, dapat yan is ganyan, di ba? So, ito is nabakli. Naiwan sa loob, sa loob ng spark plug cap. So, hindi na ako nagtaka, guys, kasi, well, 80 pesos lang naman to. I'm surprised gumana pa nga siya eh. So, ito yun, nabakali. So, buti na lang, nandun pa rin sa compartment ko yung stock spark plug. That's why, nakauwi pa rin ako by that time. Well, for conclusion guys, if this Iridium spark plug is okay, kung re-recommend ako ba siya, is I'm gonna have to say no. Well, from the very start, I never really expected that much din naman sa spark plug na ito. Kasi nga, 80 pesos lang guys. I am surprised na nagamit ko pa siya for 5 months. Buti na lang talaga, nung time na nasira siya is etong part na to. Kasi kung ito yung nasira, kung ito yung may nalaglag man dyan, is diretso siya sa engine. Tapos, malaking gastos yun, saka malaking problema yun. No? Malaking abala sa atin, guys. No? So, kung ang natutunan ko dito is anything related sa pagtakbo ng motor, kung magpapalit tayo ng pyesa, is wag natin tipirin. Kasi sa kakatipid natin, baka lalo tayong mapamahal. Thank you so much sa panonood. Kung nagustuhan nyo yung video na to, give it a thumbs up. And there is so much to expect from this channel kasi kakaririn natin ngayong 2019. There are gonna be item reviews, there are gonna be ride vlogs. So there's so much to expect. Kaya that's why, subscribe in this channel. Click the bell icon once na nag-upload ako, manonotify kayo. So, thank you guys again. Again, I'm Jay Buen Suceso. Always pray, and I'll see you on the next one.